Sa pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. 8 sugatan sa karambola ng 9 na sasakyan sa Marcos Highway. First runner-up ng Miss Dagupan 2020, patay sa aksidente sa Pugo, La Union. Militar at NPA nagkasagupa sa Abra at Isabela. Publiko pinalaan na mag-ingat sa phone scam. Grand Rally ng Lenny Kiko Tandem sa Tarlac, Batangas at Nueva Ecija, dinumog. Bangus Festival ng Dagupan City, tuloy ngayong taon. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga balem amyanan a Luzon. Hatid namin ang mga maiinit na balita. Walo ang sugatan sa karambola ng 9 na sasakyan sa Tuba, Benguet. Sa inisyal na investigasyon, inararo ng truck ang mga sasakyan matapos mawala ng preno. Magbabalita, Ren de Guzman. Walong katao ang sugatan sa karambola ng 9 na sasakyan sa Marcos Highway, partikular sa Badiwan, Tuba, Benguet. Base sa investigasyon ng Tuba PNP, pasado alas 9 ng umaga kanina, pababa na sana ng La Union ang isang elf truck nang bigla itong mawalan ng preno. Nung pababa yung sasakyan, so dahan-dahan siya, tapos nung na-loose brake na siya, bumilis na siya, so naararo niya yung mga nakatabi doon sa kalsada. Tapos nung nabangganan niya yung isa, pumunta siya sa ibang lane, kaya nasa lubong niya yung paakyat naman ng mga... Ang driver ng elf truck ay nasa kustodiya na ng Tuba Municipal Police Station habang hinihintay ang mga maisasampang kaso. Isinugod naman sa Baguio General Hospital and Medical Center ang mga biktima. Kinukumpirma pa ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Ayon sa Tuba PNP, ito na ang ikasampung vehicular accident sa Marcos Highway ngayong taon. So, ito lagi natin nakikita lagi natin na ang main cause ng mga aksidente dito is due to mechanical defect ng mga sasakyan. Lagi naman nating pinapaalalahanin na yung ating mga motorista, pero marami pa rin nagbabaka sakali. Kaya nagkakaroon nga ng mga aksidente sa kalsada. Payo niya, Oo, lagi nating itong sinasabi every time na nai-interview tayo. Tapos pag nag-checkpoint tayo dyan sa may part ng Marcos Highway, lagi tayong pinapaalahanan, lalo na yung mga hindi sanay sa kalsada natin, no? Pinapaalalahanan lagi natin sila na always check sana yung mga sasakyan nila bago bumiyahe. And then of course, dahil hindi nila kabisado yung kalsada natin, huwag sana sila masyadong mabilis magpatakbo. Especially now that may mga ongoing na construction din sa ating mga kalsada. May mga one-way dyan, may ongoing asphalting, at may ongoing nagsisemento rin yung mga ibang part. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Patay naman ang first runner-up ng Miss Dagupan 2020 matapos masangkot sa aksidente ang sinasakyan nito sa bayan ng Pugo, La Union. Ang buong detalye,
Sa report ni Charles Limon. Tila yuping lata ang naging kahihinatnan ng AUV na ito matapos araruhin ng bus noong Lunes sa kahabaan ng Barangay San Luis, Pugo, La Union. Wagon vehicle sa isang convenience store na malapit po doon sa southbound lane. Ibig sabihin po, yung wagon vehicle na to mag-merge sana siya sa northbound lane pero kailangan niya pong mag-cross doon sa southbound lane para makapunta siya doon sa northbound lane. And then while crossing itong wagon vehicle, andito naman yung itong truck bus na to, and then doon nga po sila nag-collide. And Isa sa mga sakay ng AUV ay si Miss Dagupan 2020 first runner-up na si Alaysa May de Guzman. Lubhang nasugatan ang dalaga at 5 pa nitong kasamahan. Itinakbo sa pagamutan sa Rosario at Agoo, La Union ang mga sakay ng AUV. Pero namatay din kaagad ang driver ng AUV at kaninang umaga pumanaw na din si Alaysa ayon sa pulisya. Isa sa mga nalulungkot sa pagkawala ng beauty queen ang kaibigan nitong si Irish. Ring po kasi yung sa accident, sobrang lungkot po, devastated kami kasi parang napaka-tragic nung pagkawala niya. And also parang nanghihinayang kami kasi napaka-bright po ng future niya. Napaka-simple, napaka-buting tao, napaka-mabuting kaibigan, and matalinong tao. So parang, alam niyo po yun, yung sayang yung future na maganda para sa kanya. Si Alaysa ay itinanghal bilang first runner-up ng Miss Dagupan 2020. Iniimbestigahan pa ng PNP ang aksidente kaya't hindi muna inilabas ang mga pangalan ng iba pang mga sangkot. Nahaharap naman ang driver ng bus sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property, homicide at physical injuries. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, magkasunod na nagkasagupa ang mga militar at mga rebeldeng grupo sa bayan ng Tinag Abra at sa bayan ng Makunakon, Isabela. Magbabalik sa report, Charles Limon. Muling uminit ang tensyon sa pagitan ng mga rebelde at militar sa Barangay Anayan, Tinag Abra. Kahapon, nakasagupa ng 24th Infantry Battalion ng militar ang mga miyembro ng kilusang larangang gerilya ng Abra. Nagtagal ang palitan ng putok sa loob ng 5 minuto. Kasunod nito'y umatras ang mga rebelde. Na-recover ng militar ang isang rifle grenade, mga bala at magasin. Sa bayan naman ng Makunakon, nakasagupa ng 95th Infantry Battalion ang mga natitirang grupo ng kilusang larangang grupo ng Isabela. Nagpapatuloy pa rin ang hot pursuit operation sa mga rebelde. Nakabantay naman ang militar sa anumang agresibong aksyong gagawin ng mga rebelde ngayong nalalapit na ang pagsisimula ng local campaign period. Ayon kay DOJ Secretary Menardo Guevara, babantayan ng Anti-Terrorism Council maging ang mga kaalyadong grupo ng CPP-NPA na nagbabalak manggulo. Ayon kay Maria Loisa Foligan, tagapagsalita ng Samahan ng Mamamayang Nagkakaisa kontra Terorismo sa mga nagdaang eleksyon, kumpirmadong talamak ang pangungutong ng CPP-NPA. Anya, mula 2016 hanggang 2018, umabot sa 5.8 billion pesos ang nakulimbat ng rebeldeng grupo dahil sa paniningil ng permit to win at permit to campaign fee. Base sa Anti-Terrorism Financing Act of 2012 at Anti-Terror Act of 2020, ang pamimigay ng financial at material support sa isang terrorist organization ay mahaharap sa habang buhay na pagkakakulong at maituturing na non-bailable offense. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, determinado ang DepEd na dapat makilahok pa rin ang Pilipinas sa Program for International Students Assessment o PISA. Ito'y para masilip ang kakayahan ng sektor ng edukasyon sa bansa. Magbabalita, Charles Limon. Matapos sumadsad sa ika-79 na ranking noong 2019 PISA exam,
Determinado ngayon ang DepEd na sumali sa gaganaping PISA Exam 2022. Decided with the support of the DepEd family to join the PISA international assessments at that time. Even as I knew that we were not going to score well, but we were going to use that information as a basis for improving education. Noong 2018 kasi, isa ang Pilipinas sa mga bansang mayroong mababa ang reading comprehension sa math at science. Ayon kay Briones, ito ang napabayaan ng ahensya sa mga nakalipas na mga taon. Before I was Secretary of Education, we had 7 Secretaries of Education. Because PISA started in 1980 and the Philippines did not participate. Choices. Either we rest from PISA again as my predecessors did, 7 secretaries, or continue learn from the results of the PISA. Ikinatuwa naman ito ng education consultant na si Professor Henry Tenedero mula sa University of Santo Tomas. Anya, malaking hamon ito para sa ahensya. I'm so happy that Secretary Briones has decided for the Philippines to be part once again of this PISA study. No? Though we may have failed sa metrics na provide ng PISA last 2018, that should not be a reason for us to totally say goodbye because there are so many factors to be considered. Dagdag pa niya, hindi naman nagkukulang ang mga guro sa pagtuturo, pero kailangang tignan ang style ng pagtuturo sa mga iba't ibang asignatura. Hindi tayo kulang sa tinuturo kung ano ituturo. We are not lacking in the area of substance, but we are still lacking in the area of teaching methodologies. Claim that there is no boring subject. Boring teachers, a lot. Sadly, they make exciting subjects boring because they do not connect to the learning styles of the students. Kaya para matugunan ito, sinisikap ng DepEd na lalo pang turuan ang mga guro sa tulong ng National Educators Academy of the Philippines. Muli namang pinuri ng kalihim ang Baguio City National High School sa nakuha nitong mataas na score mula sa reading comprehension noong 2018. Ang PISA ay international na pag-aaral sa kakayahan ng mga estudyanteng 15 taong gulang sa larangan ng math, science, reading comprehension at literacy. Isinasagawa ang pag-aaral kada 3 taon. Puspusan na ang paghahanda ng DepEd Baguio para sa nalalapit na pagsusulit. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Next, sino pa yung nag-raise ng hands na meron siya? Nagkulay rosas naman ang Grand Rally ng Team Angat Buhay sa Tarlac, Batangas at Nueva Ecija. May kwento si Ren de Guzman. Siya nga yung dapat na tawagin natin bilis kilos eh. Kasi sa lahat ng sitwasyon, ng okasyon, mapasako naman yan o pandemya, siya ang kaagad-agad na rumiresponde. Alam po niya ang pangangailangan ng mga mamamayan dahil siya po ay isang ina. Natutulong talaga sa mga tao. Hindi po niya pababayaan ang mamamayan. Ganyan kung ilarawan ng mga taga-suporta sa Batangas si Vice President Leni Robredo. Kaya't nang magsagawa ang Team Angat Buhay ng caravan sa probinsya, dinumog ito ng mga kakampings. Sabay-sabay din siyang ipinagdasal pati na ang kanyang mga kasamahan sa dasalan sa Batangan, Kaliwanagan sa Halalan Prayer Assembly na inorganisa ng Archdiocesan Council of the Laity sa San Pedro Shrine sa Santo Tomas, Batangas. Ganito rin kainit ang naging sitwasyon sa Pink Rally Caravan sa Nueva Ecija na dinaluhan ng halos 50,000. Mensahe niya sa mga ito, maging mapanuri sa mga kandidato. Kaya para po sa akin, para makaboto tayo ng tama, tingnan natin hindi sa panahon ng kampanya, pero ano yung ginagawa nila
nung wala pang kampanya. Pag sinabi pong ayaw sa korupsyon, hanapan natin ang resibo. Pumunta at mag-ingay! Tarlac Province! At sa kanya namang pagbisita sa Tarlac City, luha dahil sa tuwa ang sumalubong sa kanya. I only found out yesterday na sa Tarlac pala ang rally ni VP Lenny. So, sabi ko, I'm going. And nobody can stop me. Hindi niyo kami iniwan. Hindi niyo kami pinabayaan. Nung tatakbo na si Kong Lenny, pumunta talaga ako sa Naga at kinampanya ko siya to be congresswoman. Naniniwala kasi ako na kung sino yung sinuportahan mo mula sa umpisa hanggang sa dulo, dapat nandun ka. Maging si dating Darna na si Angel Luxing, dumalo rin para ipamana ang bato kay VP Lenny dahil naniniwala raw siya na si Lenny ang magtatanggol sa lahat ng Pilipino. Pasasalamat at pangako ng pag-angat sa buhay pa rin ang kanyang ipinangako sa lahat. Gobyernong tapat! Angat buhay lahat, pero ano ang gustong sabihin? Pag ang gobyerno matapat, malinis, mahusay na pamamalakad ng mga lingkod bayan. Walang korupsyon. Alam po natin na pag walang korupsyon, mas maraming pera ng bayan ang mapupunta sa serbisyo sa taong bayan. Sa natitirang 46 na araw bago ang eleksyon, plano niyang suyurin ang buong bansa para ilatag ang kanyang mga advokasya at plano para sa Pilipinas. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, publiko, pinalaan na mag-ingat sa phone scam. Yan at iba pang balita. Abangan. The renewable energy resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Binalaan ng publiko na maging maingat sa pagbibigay ng mga personal na impormasyon dahil talamak ngayon ang tinatawag na phone scam. Magbabalita si Hana Likian. Magaling magpaliwanag at maayos kausap. Ganyan kung ilarawan ni Paul ang babaeng humihingi sa kanya ng bank details. All that they're saying are too good to be true. So this is what happened. Someone called me. Actually, sobrang kulit. Ilang beses niya akong tinatawagan, one number only. And when I answered the call, it was really a very spontaneous call. At ang galing niya, I'm not saying mang-engganyo, pero ang galing niya makipag-usap. So parang, I really thought the one I am talking to or talking with over the phone is very professional. Aniya, may mga rewards na maaaring makuha si Paul sa kanyang card. Kaya naman, kinukuha ang activation code nito. Sabi nila, may mag-text daw for activation ng bago kong account. Actually, hindi ang pinag-uusapan namin is not my bank account anymore, but my credit card na. So, i-activate nila doon, tapos papadala daw nila yung bank yung credit card na yun sa address ko, etc. They even know my home address. Nakakatakot yun. Ang ipinagtataka niya ay kung bakit alam ng mga ito ang kanyang personal information pati ang kanyang email address na ginagamit niya sa bangko. Naibigay ni Paul ang kanyang username. Ngunit nang mag-text sa kanya ang OTP o one-time PIN, dito na siya nagtaka. Doon ko na-realize that was a scam because the text message sa akin is, of course, the bank, ganyan. It's the bank, tapos OTP. Tapos, ang kabungad-bungad nung message na yun is, don't share your OTP to anyone. Ayon sa eksperto, ang nangyari kay Paul ay isang forma ng phishing. Yan is phishing. It is a form ng phishing pero gumagamit ng calls or gumagamit ng voice. Ang purpose ng caller is makakuha ng access doon sa account ng would-be victim niya, like makakuha siya ng mga details, especially yung one-time PIN or PIN ng mga cards, ng ATM cards.
Kung isa ka sa mga nakatanggap nito, ipagbigay alam sa mga bangko para sa paunang investigasyon. Una, depende kasi yan kung nakapag-using yung ganong transactions at merong nakuhang information sa'yo na sensitive, like nakuhanan ka ng OTP and then nagkaroon ng payment, ang unang-unang gagawin mo is to report muna doon sa bank para mag-conduct ng investigation yung bank. Dagdag niya, sa panahon ngayon maging maingat sa pagbibigay ng personal na impormasyon. Hanalikian para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ba ay tinawag, sinomon sa barangay, no, at hindi ka sumipot, ano ang pwedeng gawin sa inyo ng lupon o kaya ng complainant against you? Normally, a lot of us ignore yung mga summons ng mga barangay, no? But Section 515 of Republic Act 7160 or the Local Government Code of the Philippines provides a penalty for ignoring, refusal, or willful failure of any party to appear before the lupon or pangkat if properly summoned. And according to Section 515, by filing a petition before the municipal trial court, yung lupon can ask that the respondent be cited for indirect contempt, no? Indirect contempt. At ang penalty nito 6 months in prison and 30,000 pesos. So there is a remedy against those who, and sabi dito, a willful refusal, failure, ignoring the summons of the barangay. So meron pong penalty ito. So this is part of the judicial process, yung pag-appear sa lupon, so that if you are summoned, then you must appear before yung lupon, otherwise you can be held for indirect contempt. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Pangus Festival ng Dagupan City, tuloy na ngayong taon. Ang kwento, susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Magandang balita po, kinumpirma ng pamahalang lungsod na Turina ang pagdiriwang ng Bangus Festival sa Dagupan City. Magbabalita, Ran T. Guzman. It's summer and it's fun, Galilan, Mandaragupan. Kilala ang Dagupan bilang Bangus Capital of the Philippines. Galilan, Bangus Festival kay sayaw. Kaya mula 2002, pinagdiriwang na ng Dagupan City, Pangasinan ang Bangus Festival. Pansamantalang natigil dahil sa pandemya. Pero sa unti-unting pagbuti ng kalagayan at pagbabalik sa normal ng Dagupan, tuloy na ang selebrasyon nito ngayong darating na Abril. 0 cases, alert level 1 status, high vaccination rate. I think it sets up good for having a Bangus Festival. So right now, just to give you updates, humingi na kami ng abiso sa Malacanang to hold the Bangus Festival. Plano rin nilang ideklarang holiday ang huling araw ng Abril para sa Kalutan at Dalan o ang napahabang ihawan session. Kasi traditionally, yung April 30, yun yung Kalutan at Dalan natin. Sa pinaka-importante dito is yung major event ng Kalutan at Dalan magawa natin. Kasi ito talaga yung para magiging symbolic na pagbabalik ng Bangus Festival sa taong bayan. Taong 2003, kinilala ng Guinness Book of World Records ang Kalutan at Dalan bilang longest barbecue of the world. Ang mga aktibidad sa selebrasyon ay hindi na sa highway gaganapin, kundi sa downtown ng Dagupan. Para sa ilang negosyanteng umaasa sa turismo, malaking bagay ang muling pagdadaos ng Bangus Festival. Ay unti-unti na rin makakabangon ang mga stakeholder ng gaya namin na travel and tour agency. Inaasahang dadagsaing muli ang selebrasyon lalo na't maluwag na ngayon ang pagpasok sa Dagupan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.